Ayan na yung papaitan. Nilagay na po. Ginisa mo. D6 na ba ngayon? Kulang. Kulang kasi itong plato. Aray ko. Yard. Agad ka. 7 minutes po ang live. Ay, may masama pakiramdam ni Kat. Tap. Si Papa ayusin yung ano ka. Eh, parang di na to kasi. Liar. Liar. Lar. Ayan mga kaparing Jason. Pasensya na po kayo. Ulit na naman tayo. Napapasok dun sa site. Kasi kahapon doon sila sa doon sila sa Bato South nagparade. Tapos ayusin mo camera. Tapos ngayon na naman diyan sila sa Guyudan. Bali ihatid nila yung si Inang Piña Francia sa Guyudan magsasakoy. Tapos sila yung magtutugtog na naman. Kaya ayusin ko itong ler kasi tumatama. Saan tumatama na? Sa pa ako. Diyan sa paa mo. Nasusugatan na ako. Nasugatan siya. Kaya sabi niya, ayusin ko muna. Kaya ito, testingin ko to. I-adjust. Hawakan mo ito, hawakan mo. Mamaya maliligo na. Punta na ako dun sa side. Parang di aabot na. Kain kami sa gabi. Ha? Kumain na ako. Parang di aabot. Gaganyan talaga. Dapat ito, panibagong butas. Tuwag. Tanungan mo kasi dito mo maraming kung may barina. Barina? Tama. Oo. Itong barina? Nagitry mo anak. Ha? Itry mo kung ganyan. Kasi kasi nandito yan nakatama. Try mo nga. Try mo nga. Ano nasobrahan? Ito. Dapat. Ibaba ko pa. O pwede na ganyan. Okay na yan. Okay na yan? Ito nga ako natama. Eh okay na yan. Sige nga. Okay na? Ha? Okay na. Ipitan ko. Ay, nako. Bigat. Bigat. Anong oras ka magsisimula? Hindi ko na. Pachat mo kay mama para samahan ko kayo. Mag-update lang ako doon.
Kapit tayo ma. JB! Okay na to na. Ito iligpit to. Ay, inayos ko muna yung layer ng anak ko. Oh, okay na? Ito. Tugtog ka nga. Tugtog ka nga na. Itry mo. Yan, inayos ko muna. Lakad mo. Hindi na tumatama. Okay na? Ayos na. May gate. Ayos. Inayos ko muna siya. Ayun po, papunta na ako sa barracks. Bali, bumili muna ako ng pang-ulam nila dito. Ito, manok. Yan ako ma. Kalat pa. Ito na ako. Bibi, bye-bye. Na ano kasi, napagod kahapon, na nagparid. Layo, grabe. Tapos mamaya mayroon na naman parid sila. Katid nila yung si Inang Pinya Francia dun sa ano, dun sa Guyudan kasi magsasakoy. Sila naman magtutugtog yung anak ko. Kaya mamaya uwi din ako dito siguro. Di ko lang ano kung makauwi o doon ako matulog. Di ko sigurado. Baka doon ako matulog. Yan. Let's go na. At yun siyempre, happy birthday kay Kuya Jovel. Papa ni Palawan. Happy birthday kuya. May bibel. Ay, bibel at tindahan. Ayan, dito na tayo sa barracks. Kakarating lang. Yo. Saan kayo? Andun sila. Lagi doon kami Hindi ko nagawa? Ay, trangkaso ang bata. Naku, bagsak yung naka-challenge oh. Sakit ulo. Ilang araw na yan. Bagsak yung naka-challenge. Ayan, dito tayo ngayon sa ano, bahay ni Kuya Jovel. Gawa nga ng birthday niya. Siyempre, happy birthday ulit. At may import po ng ano, na kusinera. May saging pa, pag-ibig ah! Oh. Galing pa to. Hindi ang saging. Saan galing tong kusinera na to? Ito lang yan, kapitbahay. Ah, kala ko galing sa ano, 5-star hotel. Malupit. Pinta ko muna sa pitang. Makaiiba man ito. I-ready na yung sayaw mamaya, Kuya Puloy. Sagin niyo muna ako. Ha? Sagin niyo muna. Alam na. Ano, patawag natin yung dansin. Pwede! Sige! Yan, ibubukod na. Punta yun pag wala ng
Ayaw magkahin natin yung anak niya eh. Ayaw mo yung anak niya maging special guest. Tayo mga gawa, ayaw mo yung nanay. Ayaw mo yung nanay. Nakadesidin na si Kuya Gat. Yeah, pwede ka nang birthday. Tubig. Lagyan na ng tubig yung birthday. Birthday celebrate. Ilang kilo yan? Malapit na ako magkain na, no? Ewan ko dito. May kainin na? Meron na. Tingnan mo, may kanin na. Ganun kalupit. Hindi mo nabalik yung ito. Oo, may kanin na. Hindi pa naman. Kulang pa yan. Ay, Tanggalin mo muna sahog pa lang. Lo, ilipat mo. Tama lechon. Tama lechon. Tuyo. Papaitan. Malupit. Special guest, Abigail. Matindi. Dapat naka-spaghetti. Ano? Sleeveless ba? Ay, hindi na nagano. Ayaw na mag-gusto. Kumiya. Mia. Bawal daw putulin pag birthday. Mabay mo buhay. May ito yung buhay. Sabi. Yan ang sabi. Iwan ko kung ano connection nun. Kung mamamatay, mamamatay. No, pag birthday daw, huwag daw pinuputol yung ano. Baba din mo. Busy na po sila. Ang bango ah. Bango ng sahog ng pansit. Malupit. Maasim na. Alam na. Pwede yan, basta matusta. Doon sa kanila, Ate Lea? Oo. Sabihin din narirep. Pwede man yan. Ate Lea, yung ano mo, expired na to. Hindi lang yan nalagay sa rip. Yun natin kasi expired na yung tinda na Ate Lea. Ala ka Ate Lea. Ano? Ala ka Ate Lea. Yung ano nga binalik namin, yung Ayan po, yung titiyam. seryoso na yung nagluluto. Ang gusto ng bacon ay doon, kung wala ito magpupuan yung parang. Baso, wait lang po. Papaitan. May pulutan na, alak na lang kulang ah. Ay, amo talaga. Matalas siya. Kanding mo, binano mo? Hindi. Binakal na ka. Ayan doon. Amo kagigilos ay. Yan man akong matuod. Ha? Matulid. Haluya. Haluya. Haluya mga ako. Joke mo na. Amoy! Sintin siya na kayo ngayon. 3 manok ang sisintin siyan. Ayun yung isa. Ha? Si Ate Bidang po ang birthday. Nakapula. Anong oras darating yung clown? Mamaya daw pa.
Papa, nagpapaano pa ng ludo. Papabuti pa. Ha? Taba. Make up ang hitilo. Pwede. No? Amo talaga no? Bahala kayong magkanda, usok-usok yung tainga nyo dito. Uman. 49. Ito mo balde. Ayan, kumukulo na yung lalagyan ng pansit. Asan na yung operator nito? Ayan na. Jolie! Where are you? Jolie! Lagay na natin. Where's Romeo? Gusto na yun? Corazon. Magsuklay ka Amay no nang corazon. ilagay? Adto ha. Tamadala ito. Mabalo ba na ito? Adto ha. Ay, halo. Galo ganito. Amo na yan? Adto mauna. Yung bihon. Abang nga ni. Yung bihon yung una. Bitan mo sa ito nga lang. Nagkaraunan. Mula-mula. Nag-adi ka di binabadan. Sige. Parang Ayan po, busy na po sila. kamay. Binabad muna ng tubig. May kanya-kanyang teknik nila pagluluto. Binabad sa tubig yung ano. Kaya sabi ha. Ayan, nilagay na. Amuoy. Ito mo ha. House blessing ng bahay na Ate Bidang. Tapang mo na kasagtukon mo na sa kuwa. So, sadaling nga sa itong tiles. Kuwa, ito na. Ayan, tama mo na isa. Dahil sobrang gano'n, itinabot na. Wala mo na sa ito. Ito, kuwa. Dami sa usa. Ka pa. Oo, may malaki. Kasi liit yun. Ano siya? Bigat. Tama lang. Ha? Meron yung malaki. Magpa-make up na ka. Kuya Joel, picture. Malungsik.
ko dinner ko ba? Tapos na lang ang bula. Nor. Ha? Mamaya pa naman. Okay na yan. Kamu nga nagadan nga man siya? Di nga na. Ay, babo. Tapping. Malupit. Wait. Maalap na. Bigyan. Wala ka tubig. Tubig ko lang. Tugangan, managtok pa ito. Ha? Binabad. Laban tugangan. Ay. Madadaway talaga. Nagbuburang katras. Saka talaga yun. Pinagkod na kuya. Ulan na kuya. Di. Di, tugangan. Tadi mo na yung pinag-ibig. Wala pa. Wala pa. Meron yan, eh. Dapat eh. May lagayan kami. Yan, tatlong manok. Ngitib. Malupit. Adobo. Ano tol? Mangyari? Ay, ako talaga. Ha? Ako kaya buhay! Natuloy nila lechon ah!
Amoy? Natuloy ang lechon! Natuloy din ang lechon! Pabalikin mo na yung Ano po yung bisita ni Kuya Joe. Kuya Jewel? 3 helicopter. Saan na pala landingin yan? Sa angog na. Isa dito. Ano? O yan no? Sabi isang helicopter lang. Kulang yung handa na yan. Oo. Ba't nakaputi kayo? Kasi nga, Ha? sa pag, Lunes hanggang Biyernes, No. isa kami criminal. Pag Sabado naman, isa kaming nursing. Nursing. Ganun pala yun. Karate. Anong Karate Jew. Ay puto yung andyan na yan. Ayan na. Bisita nga. Ikot yan. Ikot yan papunta dito. Ikot yan. Si Dugong noon Si Dugong noon linggo lang. Hmm? Linggo lang ang ganyan niya. Oh. Papunta na sila. Pangalan na lang. Yung mag-BBP. Hey! Hey! Ayan, BBPhin daw muna yung mga kakain. Mag-BBP. Ano pang BP nyo? Oo. Mga nurse. BP ra muna, BP. Kulang kasi itong plato. Yard. Ka? Ano naman ito? Mga plato. Ay, isa. Kaldag. 7 minutes po ang live. Ay, may masama pakiramdam ni Karot. May trangkaso. Ano nyo? Pray na. O sige, ano na, pray na ba? Pray, sino mag-pray? Oo nga. Oh, let's pray. Pinagkatipin mo ako ang bawat isa sa amin. Pinigyan mo nga po ng Panginoon ng oras, Panginoon, para ilaan ito, para Panginoon ang celebration ko, Panginoon, sa isang tao, Panginoon. Binigyan mo na naman nga po, Panginoon, ng panibagong buhay at nagkakataon para mabuhay. Maraming salamat po sa kanyang buhay na si Kuya Joel, Panginoon. May patuloy mo nga po, Panginoon, na pagpalain ang kanyang buhay, Panginoon, sa lahat ng aspeto ng kanyang buhay. Physical, emotional, at spiritual. Maraming salamat din po, Panginoon, sa lahat ng tao na nandito ngayon, Panginoon, na naglaan ng oras para sa celebration na ito. Pagpalain din po sila at maging ang lahat ng sponsor po ng bagay na ito, Panginoon, may pagpalain mo din po sila at ingatan. Salamat po sa pagkain nito. Napatuloy mo nga po kami, Panginoon, na sinusustentohan, pinoprovide ang Panginoon. May patuloy mo nga po kami pagpalain, Panginoon, sa pinagkakatiwalang oras na ito. In Jesus Christ's powerful name. Born again talaga. Ay, wala talakan. Sino man mag-iinom? Born again talaga. Buga! Hello! Ay, one, two, three, Hey! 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 Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday! Wish mo na! Wish! Wish! Oh, yeah. Kapaya-pa. 107.9. Hey! Oh, message! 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 Siyempre! Iba yung message? Oo.
Unang sa lahat po, salamat po kay God. Amen. Amen. Nagkaroon ako ng handa. Paggising ko, sabi ko, magsimba na lang ako. Pagdating ko dito, Kuya Noli, nandyan. Yung grupo ng Team Pahaway nandito po. Sumuporta, pati po sa lahat ng mga sponsor. Maraming salamat po sa inyo. Ilang taon ka na? Ilang taon ka na? 21! Ah, 21 eh! 21! 49 years old. Hey! At ang 21! Soltero na. Salamat po. Pwede na. Sponsor. Babad raw kung soltero na. Ano, Mr. Anonymous. Mr. Anonymous, salamat po. Tapos, si Kuya Vince, Kuya Igay. Kung hindi po sa inyong lahat, wala itong binigyan yung handa para sa birthday ko. Yeah. Benoli, maraming salamat po. Kung hindi sa inyo, wala rin siguro ako ngayon dito. Sa lahat ng Team Pahaway, Kuya Gatso, Kuya Vince, Kuya Jason, Pula, Karotman, may ano pa, Ramdaman. Pinilot ko kagabi para ako gumaling kagad. Salamat po sa ating lahat na nandito. Yung sumayaw! Sa panganay! Yung message ng panganay. Yung panganay. Alam mo, minsan dahil Oo. panganay. Alam nga naman walang message yung anak. Oo. Ang galing mag-iyaw eh. Message ng panganay. Siyempre. Panganay? Message ng pangalawa. Message. Happy birthday. Pasok. Tatangis na. Ay, umiyak na. Tumulo na luha. Amo? Please sa sahod, picture just pa sahod ko. Kasi siya da ako maitangan pero so bukas na naman kung ano yung birthday, maadakol pa. Tama. O si Bibi naman! Nakatrabaho naman ako naman kita. Siyempre salamat kay Noli po. Salamat po. Kaya pala sa Kuya Bin, kay Gacho, kay Jason. Yo. Kaya Karot, salamat po. And sa mga sponsor po, thank you so much. And sa mga tumulong. And sa mga tumulong pa magluto. And lasan nyo din pong ihaw. And happy birthday pa. Alright! Yes. Let's go, let's go! Meron pa! Meron pa, meron pa. Si Ma'am daw, si Ma'am. Iwamos! Maraming salamat po sa lahat ng sponsor. Kung wala kayo, wala po na si Papa. And ano po, numbers ay... Kung wala si Papa, wala ako dito. Numbers, alam ko kami. Ay, alak to ka, Ma'am! Alak to ka! Pero ano, akala nung may nakalimutan ako. Sa asawa ko. Lalabas na yan! Kahit wala ka, Sabi mo, uuwi! Wow! Naprank ka na naman! Naprank ka na naman. kahit wala ka, umiyak! Happy birthday! Kahit wala ka dito. Kaya mo yan! Nandito kayo mga kapatid mo. lahat sila. Salamat po sa sponsor. Hey, may umiyak na! Ang tawag yan mamaya! Sa asawa ko, sana lagi kang ano, Punasin na, huwag na mahiya. lagi kitang naisip. Kaya mo akong bahala dito sa mga anak Lagi natin. kanyang naisip. Sana naisip. Salamat po. Kaya Noli. Siyempre si Utol! Ako pa! Ay, ay, ay. Puloy. Sila puloy. O siya, dati. Mamaya message niya ni Carpuloy pag nakatayo nga. Demi, Oh, yan si Utol niya. Ay, sige, dito pa ka. Birthday, sana wala pang birthday na tumating sa'yo. O, ikaw nga. Grabe yung bunga ang birthday ah. Ano naman? So, na tumulong dito para sa kapatid namin. Kaya Noli, thank you. Sa lahat po ng Team Paway po. Salamat. Yun. Oh, si Ate Bidang para matalis yung lababo. Ano message mo? Happy birthday, Kuya Joel! Huwag ka nang malungkot. Andito kaming lahat nagmamahal sa'yo.
you so much! Salamat sa sponsor! Si Palawan kasi nasa. Yay! May Jay. Kuya Puloy. Oy, Kuya Puloy! Si Kuya Puloy! Kuya Puloy, pasok! Isang sayaw muna, isang sayaw. Wala pang energy. Oh, yung bunso, baka may Messi. Oh, yung bunso. Yung bunso. Dito. Yung bunso nga pala. Oh, Paking. Dali. Mamaya, si Palawan natin kasi tawagan natin sa Amerika. Ano ba kasi kayong oras doon eh? Gabi. Sa Amerika. Salamat pa rin King. sa kulay. Eh, maya, ano na tayo dyan? Oh, mambo na. Happy birthday din ano. Isang bagsak yan. Sayawan mo na lang! Happy birthday na lang! Happy birthday na sayaw! Amoy. Kain na. Alright, let's go. Ano sinabi mo? Happy birthday pa. Nag-aasawa na ako. Balibad! Sige na. Kaya na. Kainan muna. Lupit to. Big boss na. Wala ngang ng kutsara. Sinabag na rin kilo. Request. May tayo nga. Birahi, chachay, di manahiwa. Ayan na po si Palawan. May duty po. Oh, yung kakain natin. Ano, kuha na lang dyan, oh. Pagsirigan na sana ko naman yan. Happy birthday. Kain na lovely. Kapasimple ko ba yan? Napasimplihan. Pasispas. Nagkain ka na lang. Ikaw na lang. Amo yung pulutan, no? Papaitan. Lamang loob. Amo. May talinga. May tenga. Parang mas lalong gaganahan sumayaw ah. Pag sumanib na yan si Alfonso, yari yan. Parang aangat na naman yung paa. Mababaliktad yung balikat na sa lupa.
Ay, Pap, ililipat. Maulan kasi. Lipat. Oh, lipat. Native.